Magandang araw mga kaibigan Ito po, breaking news uh, Si former president Rodrigo Roa Duterte uh, Siya na po ang uh, Administrator ng lahat na properties ni Pastor Kibuloy at ang Kingdom of Jesus Christ Church na kanyang uh, itinatag Ngayon lang po Umaga in-announce in ng uh, SMNI uh, online news. Okay, bakit nagkaganyan? Uh, ipapaliwanag ko mamaya yung detalya, no? Ito, uh, yung mga gustong makatikim ng dark chocolate, may stack po tayo, darating ngayong Martes. So, mag-order na kayo, uh, first come, first serve. Ito po yung kontakin nyo na number. Uh, yan, 0916 Napakasarap po. Uh, pure organic cacao or tablia. Okay, so, bakit biglaan ito? Ha? Ako, hindi ko inaasahan na si Tatay Digong eh gagawing administrator. bagulang uh, bago lang ano eh, bagong nag-vlog si Ferredi Marlica na ang ari-arian ni Pastor Kibuloy Kingdom of Jesus Christ eh plano na samsamin ng gobyerno ng Malacanang 3 days ago kukunin lahat ang mga properties so ito biglaan na okay Digong, in charge ka na. Sa iyo na yan. So, Tommy, this is a wise move. Kasi, kung sasamsamin ng gobyerno, eto si tatay, di kong makakalaban nila. Eh, abogado yan. <laughs> Matinig. Maro. O, paano nila makukuha? Okay. So, yan po ang nakikita kong isang dahilan bakit uh, isinifty ni Pastor Kibuloy and the whole leadership ng uh, members ng uh, KOJC na administrator, si PRR dito nyo rin makikita yung tiwala ni Pastor Kibuloy kay TRRD at saka yung samahan nila uh, para silang magkapatid. So, to me, that's wise move. Okay, another uh, reason, ano yung mas malalim na reason. Doon po sa Amerika, ito na po yung development. Uh, ang mga huwes sa California, nag na na i-unseal yung warrant of arrest ni Pastor Kibuloy. Noong November of 2021, ang grand jury uh, nagbigay ng indictment decision o oh, inindict uh, may probable cause yung mga charges kay Kibuloy. Kaya lang yung indictment nakasubre, nakatago. Doon pala sa sobrenen envelope, Nandun na yung warrant of arrest So I think kahapon lang Inopen na yung envelope At yun na, na i Sa publiko na ang warrant of arrest Ibig sabihin ito mga kaibigan Determinado na talaga Ang US government Na kukunin si Pastor Kibuloy So ang susunod na mangyayarihan Dahil nilabas na yung warrant of arrest eh ang US government mag ano na mag request na ng extradition yung Philippine government extradite o ito turn over si Pastor Kibuloy sa US government for trial Yan po meron pong extradition treaty ang Pilipinas at ang US so ang normal na proseso diyan uh, US pag uh, nagpadala ng extradition request um, Department of Foreign Affairs muna ang mag-evaluate ang titignan is yun bang offense committed by Pastor Kibuloy sa US is punishable under Philippine laws so to me the answer is yes kasi uh, ano child uh, abuse and human trafficking. Parehas yung ikinaso sa Pilipinas. Parehas na kaso. So, applicable sa Philippine laws. Tapos, yung kaso ba na yan is uh, punishable imprisonment more than one year? Yes. So, mag-apply yung extradition, ano, extradition request. Pupwede, papasa. So, ang ang Department of Foreign Affairs dahil pasado nga yan magre-request na sa DOJ para ang DOJ nang mag ng proceedings para ma-turn ma-extradite si Pastor Kibuli dadalhin sa US. Ganun po ang proseso. But, ito, meron ding uh, sitwasyon kasi na na ng kaso ng DOJ si Pastor Kibuloy dito sa Pilipinas, bago lang. So, sa Davao, uh, ano ito? child trafficking, uh, child abuse, child abuse sa Davao, sa Pasig City, human trafficking. May file na. So, ang Philippine government, dalawang option niya. Dahil may kaso dito sa Pilipinas, ang first option ng Philippine government, i-deny niya yung extradition request at i-prosecute muna, tapusin muna yung kaso sa Pilipinas. Yon ang isang option. But sa tingin ko, hindi. Second option is, ipagpaliban ang prosecution o trial ni Pastor Kibolo sa Pilipinas at uunahin yung extradition request. Ibig sabihin, iti-turn over ng Philippine government si Pastor Kibuloy sa U.S. Uh, court o trial. Then, bahala kung anong resulta doon. Later on, pwedeng i-trial o oh, i pa rin si Pastor Kibuloy sa Pilipinas. Ganon po ang mga kaganapan. So hintayin natin ano ang mangyayari uh, May tat pangatlo pa <laughs> sa Senado. Inihintay din natin anong mangyari sa Senado yung move ni Senator Honteveros na isight in contempt si Pastor Keboloy dahil uh, hindi siya nag-attend ng uh, Senate hearing. Okay, so mabuti na lang nandiyan si Senator Padilla. Sana magtagumpay si Senator Padilla na makakuha ng walong walong senator na mag-block o mag-cancel, magpawalang bisa sa site and contempt move ni Senator Henry Bell. So, grabe ang kinakaharap ngayon ni Pastor Kibuloy. Okay? So, hindi ko kilala masyado si Pastor Kibola. Hindi man ako member ng KOJC. Eh. Hindi ko pa siya na-meet ng personal. But, nakikisimpatya ako sa nangyayari sa kanila. I mean kanila, yung grupo nila, yung SMNI as a network. Ang laking tulong sa ating bansa, yung uh, all-out support nila sa laban kontra komunista. Tapos ngayon, ipinasara. Sayang, nasayang. Kung sino pa yung network na tumutulong sa bansa, yon pang ang ipinasara. Okay. Personally, si Pastor Kibuloy, uh, malaking tulong sa mga Duterte, naging presidente si Mayor Duterte dahil sa malaking tulong ni Tatay Digo. Ngayon, ako, Tatay Digong is one of the best presidents we ever had. Kaya nasasayahan ako. Ano ba ang kasalanan ni Pastor Kibuloy bakit siya pinag-iinitan <laughs> ng uh, US? Eh yun na, yung closeness niya kay PRRD, yan ang nakikita ko. Uh, opinion ko lang ito. Kasi nanalo si PRRD Um. Dahil uh, maraming bagay dahil ano, kalan ang isang rason is tumulong si Pastor Kibulon. So nung umupo na si PRRD, yon na alarm ang US dahil anti-US si PRRD at kumiling kumiling siya, pumabor siya sa China. So, yon Uh, nakikita ko US government gusto nilang pahirapan si TRRD at saka si Pastor Gibol. Yun ang kasalanan niya. So, anyway, uh, ganyan po ang hostisya sa mundong ito. Kung minsan, hindi mo maasahan eh. It's a incomplete justice system sa mundo. But, there is Uh, divine justice. Ano yung divine justice? Yung justicia ng Diyos. Kasi God is a God of justice. Tayo, mga tao, posibleng maka-experience tayo ng pang-aapi injustice. Hindi po perfecto ang mundong ito. Ma nandyan talaga yung mga kalukuhan. So kung biktima man kayo ng injustice, human injustice, Huwag kayong mawala ng pag-asa kasi may divine justice. Ang Diyos ang final na maghukum sa ating lahat. Uh, sa Biblia, mayroon yung Great White Throne Judgment. I think Revelation chapter 20 or 21 mayroon na lahat tayo haharap sa hukuman ng Diyos. So, dalawang libro ang basihan doon. Mayroong uh, Book of Works and Book of Life. Sa Book of Works, nandun lahat yung mga ginawa nating kamalian. Good or bad na So, basing from the Book of Works, lahat tayo guilty. Dahil guilty tayo, sinner, preso. Kung dito, kailang doon na sa langit, impyerno. Ako, impyerno ako. Based on my works, yung mga kasalanan ko na i-record lang doon. Kailang mayroong Book of Life. Anong nakasulat sa Book of Life? Sabi doon, if anyone's name is not written in the book of life, he will be thrown into the lake of fire. Lake of fire, yung impyerno. So ako, makanas, book of fire, sa makasalanan niyan. Itapon sa impyerno, but mamaya, tignan nyo sa book of life. Tignan nila, wow, ang pangalan ko nakasulat sa book of life. <laughs> Paano? Eh, dahil ABC. Ulitin ko yung ABC. Yung gospel, yung ibanghilyo, good news ng Panginoon. A, I accepted that I am a sinner. Hmm. Nag-plead guilty ako. Parang korti din. Pag mag-plead guilty ka dyan, uh, yung sentensya mo pwedeng mapababaan, gumaan. Nag-plead guilty na ako dahil I am a sinner. B, I believe. Naniwala ako uh, na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Isus para sa kapatawaran ng kasalanan. Tinanggap ko na yung forgiveness, pardon, o presidential, ano ba yon pardon. Tinanggap ko. O dahil tinanggap ko, paparosahan pa ba ako? Pinardon ako ng presidente in the same manner. I committed, see, I committed, I surrendered my life to the Lordship of Jesus Christ. Hindi na ako paparosahan. Kasi ang parusa ko, tinanggap na ni Panginoong Isus sa krus. Bayad na. Ah, ganun po. Kaya naisulat na ang aking pangalan sa Book of Life. Kaya sa judgment, wala na. Langit na ako, hindi na ako maintiyerong. Sana mag-ABC na rin kayo.